welcome po muli dito sa ating munting channel. Siyempre ang Japwing TV. Dito sa vlog natin ngayon mga idol, mga ka-Japwing. Magra-ride tayo ng konti lang dito sa loob ng Arcubia. Ikot-ikot tayo, papawis. Kasi pangit ng panahon ngayon. Marami ang tinatarangkaso. Kaya kailangan natin labanan yan. Kaya papawis tayo dito kahit saglit lang dito sa loob ng Arcubia. Then maya maya ibabay check ko na yung ating MTB na nag-iisa lang naman to na madalas natin gamitin sa mga biyahe kagaya ng Laguna Loop. Ayun, yun lang mga ka-Japwing, antabayan nyo to. Maya maya kaunti, may ikot lang ako ng mga 5 km o 10 km. Bike check ko na yung ating MTB. Ayun, thank you. Ngayon pa lang nagpapasalamat na ako sa inyong pagsuporta at patuloy na pagtangkilik dito sa ating munting channel. Sana tapusin niyo po yung video na ito. A few moments later. Bali nakaka 7 km na tayo. 7:06 ng umaga. Seven kilometer. Buhin lang natin yan. Gawin lang nating 10 km. Then bike check na natin to. Alaalay lang yung takbo natin. Inuubo ako tsaka sipon. Kaya kailangan talaga magpapawis. Baka mamaya biglang kapitan tayo ng lagnat. Mahirap na. Swerte pa ako. Pero tayo naman ay complete vaccine na. Sana all. Hindi naman tayo masyadong nangangamba. Kasi sabi nila pag complete na daw sa bakuna, kompleto na sa bakuna, tinatamaan nga daw ng virus na yan. Pero mas mabilis ito gumaling. Hindi parehas ng wala kang bakuna, delikado yun. Mas maliit ang tsansa mo nun. Kaya mas mainam din magpabakuna na para ligtas. Para din naman sa atin lahat yan. Para malaya na naman tayo makagalaw-galaw. Kagaya ngayon nasa level 3 na naman ang Metro Manila. Lockdown na naman yan. Hindi na naman tayo makapag-ride. Ay naku po, hanip kasi yung virus na yan. Sana mawagtang na yan. Nakaka 8.6 km na tayo. 7:10 ng umaga. 7:10 AM. Nakaka 8 kilometer na tayo.
Dalawa na lang, 2 kilometer na lang. Bike loop dito sa Lander. Ayan. Ayan na. Kilometer na tayo mga ka-Japwing. Ayan. 7:15, 7:17. Naka 10 kilometer na tayo. Ayun na mga idol, iba-bike check na natin ngayon yung ating body sa bawat padjak natin. Pagpasensyaan nyo na yung mga tumutunog mga idol kasi andito ako sa loob ng Landers, yung ano yan, construction site nila yan. Focus na lang kayo sa bike. What? Unahin natin sa frame. Yung frame natin, Mountain Peak Everest 2. Ayan. Na size large. Ayan. Glossy na rin siya. Ayan. Na siyempre naka-tempered. Ayan. Ayan. Meron na siyang nakaabang para sa FD. Dito naman tayo sa seat post natin, carbon na EC90. Ayan. Tapos yung ating upuan o saddle, Silis Pro. Ayan. Then diretso tayo dito sa steam. Yung steam natin puro Honsan. Ayan. Naka ano to, negative 17. Aluminum na din siya. Puro Hansan. Ayan. Tapos yung ating handlebar, ito Submit dyan. Mga ka-Japon yan, Submit. Yung ating handle grip, Rock Bros. Ayan. Tapos dito naman sa port natin, Weapon Tower na 27. Ayan. Pang 27 siya. Hindi siya throw axle, quick release lang. Yung brake set natin is RAM na Liberty. Ayan.
Then baba tayo dito sa crank nya, crankset. Yung crank nya racework. Ayan, ito naman na pinakamalaki niyang chain ring 3040 na racework din. Then dito tayo sa pedal. Yung pedal niya Mountain Peak. Ayan, na TNC pedal. Malapad to mga ka-Japwing. Marami siyang mga pin para hindi madulas. Ayan. Yan, diretso naman tayo dito sa kanyang RD. Yung RD niya Shimano Jory na 11 speed. Ayan. Siyempre ganun din yung kanyang chain o kadina, 11 speed din yan na Shimano. Ayan. Then dito tayo sa cogs nya. Yung cogs nya 11 speed na Weapon Shuriken. Ayan mga ka-Japwing. Then yung kanyang ito true axle na yan, yung kanyang skewer. Ayan, ERECT. Tapos siyempre yung kanyang rotor between. Ayan, between yan mga ka-Japwing. Yung spokes nya Saturn to na black stainless. Ayan. Tapos dito naman tayo sa rim. Yung rim nya Submit na Evo 3. Ayan o, Submit yan na Evo 3. Parehas lang yan, tsaka yung sa harapan. Tapos yung kanya namang gulong, ito Compass Gamwall yan mga ka-Japwing. Compass Gamwall na siyempre pang 27 din. Ayan, ano pa ba ang hindi natin na set clamp. Yung set clamp nya right. Ayan. Ayan na. Yung inner tube nito black cut. Yung mumurahin lang kasi yun lang yung kaya ng budget natin eh. Ito meron din tayo dito ano, bar mount. Lagayan ko to ng Costco ng speedometer. Wala na, yan lang. Sa hubs naman pala Weapon Paver. Yan, Weapon Paver na 5 poles. Yan, yan yung hubs nya. Ayan, paparinig ko sa inyo yung tunog. Yan, Weapon Paver yan. Weapon Paver yan na 5 poles. Ayan. Ayun lang mga ka-Japwing. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at pagtangkilik dito sa ating munting channel. Pagpasensyaan nyo na muna yun. Busis natin ngayon kasi medyo ang sama yung pakiramdam ko. Ayun, sana nag-enjoy kayo sa kunting video natin ngayon. Ayun, maraming salamat. Keep safe always mga ka-Japwing at ride safe na rin. Bye bye and God bless.